Okay, so ayan na guys. Ayan ang ating hanging kaang with ang pinakamahal na tanim. Ayan. Ano yan guys? Pag nabuhay na yan, 20 kilo. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Ayan, good day to all kung saan man kayo naroroon mga kapatid. Ayan, shout out sa ating team UB, no? Maraming salamat sa inyong suporta at saka yung mga ibang hindi kasali sa team UB pero nandyan at laging nagsusupport sa ating mga video. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ngayon, ang video natin ay gagawa tayo ng isang hanging flower pot. No, so ang ating mga materials ay ito. Ayan, mga basahan to guys, akin ng mga ginupit-gupit. Ayan, basahan to. Ayan. Ginupit-gupit ko na. Tapos syempre, siminto. Purong siminto. At saka tubig, syempre, tubig. So, ang unang natin gagawin ay gagawa tayo ng molds gamit ang balon. Molding gamit ang balon. Ayan. Tama na ito guys. Ang next natin gagawin ay basahin natin yung mga basahan natin. Basahin natin ng simento. Sana hindi ito pumutok. Yes, yan, okay na yan.
ayan guys. So, pag natuyo yan, ititrim natin. Yung butas, ititrim natin dito. Ganyan. Kaya ito, bahagi ito, hindi ko natin nakalan. Para konti lang yung ipit natin. Ayan guys, after several coating, yan, ito na yung ano niya, ito na yung surface niya. Last coating na lang. Final coating. Okay, so tapusin na natin guys. Medyo matagal itong matapos kasi nagkasakit tayo nung nakaraan at marami ding order. No, ayan, order pa yan. Pinapatayo. 4 hours ang pagpapatayo niyan guys. Okay, so tapusin na natin ito, no, para matamnan na. Ayan, simulan na natin guys. Tapos muna natin.
Okay, so yun guys. Patuyuin muna natin ng mga 1 oras or 2 oras. Saka natin tamnan. Ayan, may hinahanda akong tanim dito. Yung pinakamahal na pananim na hanging plants. Mamaya abangan nyo guys. Okay guys. Ito na. So tataniman na natin, no, ng ang ating kaang, no. Ito ang pinakamahal na pananim ngayon. No, sa mahal pa sa bagyang. Joke lang. Peace. Sige, ito na, tanim na tayo sa pinakamahal na pananim. Yan, lupa guys. Dagdagan. Ayan, pwede na nating isabit guys. Okay, so ayan na guys. Ang ating hanging kaang with ang pinakamahal na tanim. Ayan guys. Pag nabuhay na yan, 20k na yan, 20k. The best! Ayan guys. Okay, ayan guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, please like, comment, and subscribe. Ayan. Maraming salamat guys. Bye-bye.